Kung usa ra kalito ang mga si mo anak, di pa gid siya maglisod og so what? Sa kanlaw na bata ang gipangalan og Forrest Gump. Gihatod siya siyang mama daplin sa sa amuani sa Amerika. Sa amuan magod sa Amerika, naay school bus. So, nagpabot ng school bus o sila. Pabot sila ng school bus, then ihunong ang school bus. Diabli ang puntahan sa school bus. Ayan na. Dayon, yan ang driver, babae ang driver. Yeah, ni doon si Forrest Gump. Ningon day ng driver, man, di ka mo sakay. Siya, ingon akong mama, di ko makikistorya, huwag ko kaila. Ingon din ng driver, school bus man eh. Siya, akong pangalan kay Forrest Gump. Ang tawag sa kuha kay Forrest Gump. Imong pangan lahi, imong angga lahi. Ingon na yun ang driver. Ako si Dorothy Lewis, ang driver sa bus. Ingon din si Forrest Gump, karon kailan ako nimo. So kayo sila. Di makikistorya ko ang kailan. Nga akong bot pasabot, hindi kadag ko ninyo, maminyo magin mo, kung di magin mo maminyo, okay ra po, imuha na. Pero kung kamu maminyo mo, labi na ang mga lalaki, sagaran kay laki ba mo pangan sa anak, nagawas ng baby. Ang pangalan ni kay Star Apple. Hindi mo prutas yung bata. Or ang babae, kasi gano'n mga babae, wala, at yung pangalan o BTS. So, una-una ay na inyong anak, dili maglisod og suwat inignat. So, sigurado ang pangalan sa iyong anak, sa iyo ni sulti, o sa iyo ni suwat. Jason, ang sayangga. Jason, gamit kayo. Ang ngan puhon sa iyong anak, kanang usara kalitok. Sana usara kalitok, example. Roy. John. Na usara kalitok ba, di ba? Ng James. Pwede ra. Lahat po ng Paul. No, kaya usara kalitok. Ang usara kalitok, ang mga si mga anak, di pa siya maglisod og so what? Kinder lagi dahil kami naman ko eskwelahan na preschool about kinsay may mga mangod o igagaw na eskwela sa mga mga imo ang mga bata no manghila ka ng takas kignan ngano lagi kay si Roy niya yung classmate nagdagandaga na nagduwa na si Roy magana na si Roy man na ko ang bata nagila kay yung pangalan Christine mama sa akin mama oh patay mo mama kuhingan pag uli ang bata bisukmatan niya mama irisa na kung ano pare girl na girl oh usa na kalitok ang bata nga lalaki niya pa pwede boy lang kung pangan boy kay kapoy suwat sa taas ng pangan di nga ninyo makitaan ngayong pangan dagana kayo mo ba no awag ang Chloe dili na kayo mo ba wag mo man akong explain rin analyst Chloe ikaw naglingin-lingin pa di ka kukusnakan so ayaw ikadad ko ninyo na may anak pohon, inyong anak, ayaw ka po ang ipangalan? Ayaw mo ang title sa libro ang pangalan ba? Science. Mathematics. Di ba lisod kayo sa ating pangalan? Kung nakauyon ka sa video ngayon mo nakitaan o ginahan ka, na ka magabaw sa sunod ng mga videos o mga uploads na ko, follow me on Facebook and TikTok and subscribe to my YouTube channel and then click the notification bell nya kay bawalan pug ko kung unsay muhang comment din ha kung nakauyon ba ka o wa aron mas ma-improve na ko akong mga videos. Daghang salamat.